Okay. Pinakamahalagang utos. Pag ang pinag-uusapan po natin ay tungkol sa utos, wala ba kayong naaalala? Kasi ako, minsan napapansin ko po, sa panahon ngayon, pag sinabi mong utos, napakahirap utusan ang mga kabataan ngayon. Baliktad na nga eh, mga bata na nga ang nag-uutos sa mga magulang. Tingnan po natin yung picture. Minsan nangyayari na huyan. Buti pa sa Pilipinas kung minsan meron pa mga respeto ang mga bata sa mga magulang. Po, opo, may ganong tawag pa. Sa ibang bansa po, naalala ko lang nung ako yung nasa ibang bansa, saan ba yun? Hong Kong? Aba, ang tawagan nila sa mga magulang, pagtawag sa mga magulang by the first name. Halimbawa, Francis, ang tawag sa akin ng aking anak. Yo, Francis, no, may yo pa. Utusan mo, ang hirap-hirap utusan. Kaya, bakit kaya kuminsan ang hirap utusan? Usually, ito po ang dahilan. May kaagaw, laging cellphone po ang hawak. Kahit hindi mga kabataan, kahit kuminsan mga teenager na, medyo semi-adult na, ang hirap-hirap din utusan. At, pag mga maliliit na bata, utusan mo, anong sagot? Wait! Galit pa yan. Ewan ko lang sa mga nanonood ngayon, kung meron kayong mga apo na maliliit, or sabihin natin mga nanonood na may mga kapatid na baby brothers or baby sisters, napansin mo ba pag inuutusan mo, ganun ang itsura nila? Wait! Galit pa! Yan ang panahon natin ngayon. Bakit kaya ganun mga kabataan ngayon pag inuutusan? Mamaya po, bigyan linaw natin yan, bigyan po natin ang sagot yan, puntahan muna po natin ang ating mabuting balita. Sabi po ni St. Jerome, sa kanyang isa sa mga kanyang slice sa kanyang kwento, meron siyang keynote mula kay St. John the Apostle. At ang kanyang keynote ay, you know, love one another really is enough. Yan po ang kwento ni St. Jerome. Kung kilala po natin si St. Jerome, 3rd ba or 4th century? 4th century, century theologian. At siya po ang nag-translate ng original scriptures, Hebrew, Greek, into Latin. St. Jerome tells a story about the Apostle John. Namatay electric fan ko. Teka lang yung timer. Sandali lang po. At si John, nung matanda na po, no, mahina na, no, parang hindi naman uugod-ugod, pero mahina na, hindi na siya nakakapaglakad. Binubuhat po siya ng kanyang mga disciples para po dalhin sa Sabbath of the Lord o yung Lord's Day para mag-sermon or mag-misa. At binubuhat siya papunta roon. At tuwing mag-homily po si St. John the Apostle, lagi na lang po niya sinasabing, tinan po natin doon sa nakasuot sa mga dilaw na letterings, little children, love one another. Yan daw ang kanyang sinasabi, lagi. Minsan pag tinatanong siya, John, kumain ka na ba? Love one another. John, anong oras na? Love one another. Ganun ang kanyang sagot. John, saan ba tayo pupunta mamaya? Love one another. John, may lakad ka? Love one another. Laging ganoon ang sagot ni John the Apostle. Tapos siguro yung mga disciples niya, sabi ni St. Jerome, parang napagod na rin. No? Lagi na lang yun ang inuulit-ulit na sagot ni St. John. Kaya ang sabi ng mga disciples, nagtanong sila, Master, why do you always say this? Bakit mo laging sinasabi itong love one another? Ang sagot ni St. John the Apostle, sabi niya, because John replied, it is the Lord's command. And if this only is done, it is enough. Pag ito daw ang ginawa, sapat na. Minsan may nagtanong sa akin, Brother Francis, bakit kaya lagi may poverty? Paano kaya maiibsan? Or matatalo, mapapagtagumpayan, masosolve ang problema ng poverty, kahirapan? Ganda ng sagot ng Holy Spirit sa akin. Eh. Biglang pumasok sa isip ko, love conquers poverty. Oo nga naman, no? Love conquers poverty. Kahit sa gera, love casts away war. Talagang pagmamahal lang ang kailangan. Love is enough, sabi ni John the Apostle. Bakit lagi niyang inuulit-ulit yung salitang love one another? Kasi daw, sabi niya, it is the Lord's command. Kaya po sa atin ebanghelyo, pinakamahalagang utos.